Thank you po, Gov! Salamat, Gov! Thank you, Bob! Thank you, Bob! Bye, maraming salamat po, Gov Delta Pineda. Maraming salamat po, Gov Delta! Umaalingaw-ngaw ang sunod-sunod na pa-thank you ng iba't ibang barangay sa Pampanga sa pagtanggap nila ng kani-kanyang mga service vehicles mula sa Kapitolyo. Masayang itinurn over ni na Governor Dennis Data Pineda at Executive Assistant Mylene Pineda Cayabyab ang mga susi na mga service vehicles sa mga barangay captain sa lalawigan. Si Cap, kasama ang kagawad ng Barangay Bulaod sa lungsod ng San Fernando, hindi na maawat sa pag-uwi sa barangay. Excited na makakatulong ang sasakyan, lalo na sa mga kabaryo na may pangangailangang medikal. Sa aming mga kabarangay, kailangan yung service ng bicycle. Saka yung mga emergency pangangailangan ng barangay. Pong tulong ito sa mga kabaryo namin, lalo na kung may sakit. opo. Ngayon po siguro tuloy-tuloy na yung pagtulong natin sa mga may sakit. Kabilin-bilinan lang ni Gov Delta, pang-serbisyo sa pangangailangan ng mga kabaryo at hindi panglakwatsa o pangluho ang paggamit sa mga ito. Ang number one na pinapakisap-usap namin is yung 24 service na serbisyo sa mga kabarangay natin, lalo-lalo na po dun sa mga emergency o yung mga pupunta ng ospital, kapitolyo para humingi ng tulong. Yun po yung pinapakiusap namin na i-priority nila para hindi na ho namamasaya yung tao, lalo kung hindi na nahihirapan. Hindi po nga tanggapan tamo po para kaya katamo pong barangay at ita po sanang bilin na po nanay, ita po masakit, priority tala po. Bilis sila pong makapunta kay hospital o lalo na po tetang mag-dialysis. Dagdag pa ni Gov Delta, ingatan at alagaan ang mga iginawad na sasakyan. Bawat unit ng sasakyan ay nasa 1.4 milyon ang halaga. Aabot na sa 405 na service vehicles ang naipamahagi sa mga barangay sa panunungkulan ni Gov Delta sa probinsya. Para sa Balita Pampanga, Dewey Zurutao.